What is up? What is up? What is up? It's me, Aaron TV, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. Parang robot lang. Okay, ano bang napapansin nyo ngayon? Meron tayong bagong motor. Pero to, test ride lang to guys. Test ride lang to mga paps. Kasi nga, ano pa rin ngayon, umiiral pa rin yung community quarantine. So, pick 150. Hindi ko alam kung anong model to, pero paki-comment na lang sa comment section sa baba. Ayan, so mayroon tayo ditong we have our smart key here. Tapos ito pala, itong motor na to is keyless. Ayan, so mga basic features lang yung gagawin ko dito. Okay, basic features lang. Tapos ito test ride natin siya kung ano ba yung feeling. Click 150. Ayan. Ito yung kagaya ng mga previous vlogs ko guys. Gusto ko lang may ma-upload. Pasensya na kaya guys, medyo matagal tayo bago makapag-upload ng video. Okay, simulan natin to. Pasok muna siguro natin ang intro. Go! Ayan, so sabi ni Rinel Bersosa, shoutout, siya pala may-ari dito. Paano ba to? Ito. Ayan. Ito daw pala. So dito sana niya meron tayong dalawang button. I think this is for the alarm, tapos ito yung ignition niya. Press, long press. Okay, so naka-green na siya. Kapag naka-red siya, hindi siya mag-on. Ayun, nag-on. Hindi ko alam. Ayan. Tapos, pwede na natin siyang guys, kapag naka-red pala ito, kailangan mo siyang i-press ng 6 seconds. Itong ignition niya. Then, ayun. Naka-on na siya. Ayan, so, lagay muna natin ito dito. Okay. Nakapag-drive na rin ako ng Aerox at NMAX dati. Same yung feeling. Okay? Pero ang kaibahan lang, medyo maliksi to. Medyo mas maliksi siya. Try natin. Red na. Ayun, mag-on. Ito tayo mag-on. Ayaw mag-on. Paano ba to? Wait lang, patay muna natin. Ayun. Ayan, naka-red siya, di ba? Pag naka-red, kala ko hindi mo napandar. Ayan, green. Tapos ay, red. Ayan. Tapos ayan. Tapos ayaw. Ayaw mapindot. Green wapot. Ay, green, no? Ayun! Siya pala yung may-ari. Shoutout sa kanya. Sige, okay na. Okay na. Yeah. Let's do this.
Okay, so balik tayo. So ayan, malakas yung kanyang ano, torque. Malakas yung hila niya. Ayan. Try natin yung ano niya, idling system. Pag nakahinto, kapag nakahinto to, pag nakahinto, ayun, namatay siya na. Tapos si Rev, wow. Ayos. Try naman natin top speed. What's up? Talaga 120 to? Ha? 120 to. Alin? Ito. Pero meron to. 120. 120? Oh, hindi mo sa video. Saan ka nag 120 dito sa pagbaba? Dito na. Tara, pasok natin. Pasok natin. Ayun. Nga pala guys, kung mapapansin nyo, mayroon kaming mga quarantine pass. Yung quarantine pass na yan, bale ang ginawa kasi namin, mayroon kaming delivery service. Ano dinideliver natin? Mga droga. Hindi, mga basic and essential needs lang. Ayan. So sige, ganun na lang muna siguro yung vlog natin ngayon. Pagpasensya nyo na kung yun lang yung content natin ngayon. Okay? So shoutout nga pala Reindel, tama? Reynel. Tapos shoutout Jason Diaz, Marvin Bustria, ayan, Full Moon, ayan. Ito ang destroy mo ba? Kasi may rated siya. Nang Rated yung motor niya. alin, pero parehas din naman kasi. Parehas. Ipasok natin yung mga motor. Yeah guys, so I hope you enjoy this video, this vlog. Kung pasensya na talaga kung ganun lang yung vlog natin. Okay, so see you in the next one. Bye!